ngayon ay ano araw ba ngayon? Webes po, Webes. Kami magliliwaliw ngayong linggong ito. Bakit? Dahil bakasyon namin. Wala kaming specific place na pupuntahan. Strike anywhere kami mga bossing. Ayos na ayos. Hanap kami ng pagkakastingan namin. Wherever we can see Mga adik sa water. fishing. Wow! Mga kabosing. That's a big water. This is Lock 35. Look at the guys fishing. Oh my god! This is the destiny of my life. I hope it is. I hope there's fish in here. I got so excited once I see the big water. Ayun, may bahayan doon. Ay, may nagpipishing. Anong oras na? Medyo paggabi na, no? Pero tatry natin mag-fishing. Mukhang maganda rito, ah. Ganda rin, oh. Tara, doon tayo. Ito kami mag-fishing. Lamig na kasi mga kabosing. Hindi na kami makasawsaw sa tubig. Wala ko, kumulugat ko na dito. Mukhang maraming isda dito. Nakakahuli nga siya ng bass, di ba? Yung mama. Oh, malalim, oh. Yeah. Aba, nagtanggal pa ng tsinelas. Ay, malamig ay, nagtanggal ng tsinelas. Ah. This is what I like. Kasi malamig na. Ayun, oh, laki. Ayun, Okay. Hindi naman, crappie. Ayun, oh, crappie nakita. Kaya lagyan natin. The rock bass. Ang pisang mami boss, eh. Laki ah! Wow, laki, oh. That's big! Ay! Laki, ah. Dali lang, dali lang. Ah, Muy prito. ala. Wala kami pagprituan sa'yo. Bye! Yes! Atin eh. Yan yung maliit. Maliit lang na. That's the smallmouth bass. Baby pa siya. Yeah, Pakulan mas natin. masarap yan eh. Kaysa sa isa yung Bye! more. More than those. Sunfish na naman. Ayan. Yan yung masarap kainin. Wala ito ng konti. Ay, ay, ay. Buhay pa yung ating uod, no? Yung mga nanay nakatago. Ha? Yung mga Nanay nanay mga nakatago. nanay sa gitna. Kaya natin. Ay mga kabosing, pack up na kami. Ang lamig na. Tapos maliliit lang nahuhuli namin. Oh, what's that? Bakit nila ginaganyan? Kukunin nila yung bato. Inaabot na kami ng gabi mga kabosing. Ganap kami ng mga kainan ngayon. Matutulog kami sa on-road. Ito ang aming tulugan. Hinanda ko na yan. Ayan, open pa. Park natin na maayos. Yan ang aming dinner mga boss, oh. Chinese. Mamatay na ako. Di pa. Dumi. Ano naman di pa nalilinis? Nailatag na natin yung ating sleeping bag. Ready to sleep na tayo. Pagi. Umaga na. Good morning, good morning. Good morning mga bossing. Umaga na ulit.
ay lalayas na ulit kami. Dito kami natulog sa on-road. Dito kami inabot ng umaga. Siguro mamayang gabi uli on-road na naman uli kami matutulog. Pero ngayong araw ay maglilibot kami. Wala mga kabose. Baka naman meron tayong iba pang agenda. Bukod sa fishing, meron tayong ibang agenda. What do you wanna do? Pasyal-pasyal kung ano man. Tingnan natin kung bukas yung ano. Pero yung Block 42 nga. 45. Okay. May museum. Asya, di hanap tayo ng mga kainan. Magpapagas muna ako. Daan na akong gas. Tara mga kabosing, samahan nyo kami sa aming journey. Let's go! Gahanap siya ng bibihisan niya. Soup mga bossing. Pobos na. Nagutom. Pagkatapos nito, naghanap kami ng bibilan namin ng worm. Kasi syempre fishing. Bagong spot na naman. Maghanap kami ng bagong spot para sa fishing. Si Mami Bossy ang lahat ng nakakaalam sa mga lugar na aming pupuntahan. Magaling yan mag-search eh. Di ba Mami Bossy? We'll see, we will catch a mamaw here. You're the best. Mamaw talaga. Ganda dito ah. On the way na kami sa fishingan namin mga bossing. Bilang na bilang ang bahayan dito. Pero ang ganda ng daan. Yan dito sana kami kukuha ng ano camping ng tenting. Pero wala kaming makuha. Ito yung camp eh. Ito yung camp yan. Yung camp, tingnan mo. Camp yan eh. Tapos ito, kanila rin pala to. Itong dock na ito, private dock. So bawal kami magpunta dyan para mag-fishing. Ngayon, ang option namin mga bossing, doon sa tulay. Oh, dito tayo. Dito tayo mag-fishing sa ilalim ng tulay. Oh, ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan, dito tayo mag fishing. Shit, delikado. Ano ba to? Dito tayo sa ilalim ng tulay. Mag-fishing. Yes! Ganda. Ganda ng fishing dito. Ay, sok na sok. Tapos may lilong pa. Ayos. Ayan, sige, dito tayo. Set up natin yung ating ano. Ito ba mo? Yeah. Oh, diba? Nice. First class, Mami Bossing. Huli. Yun, nakahuli daw. Seaweeds. My God. Laloko mo ako eh. Oh, may isda yan. Ha? Yun, nakawala. Nakawala. Kasi may isda eh. May seaweeds eh. Oo, diyan mo na. Ha? May seaweeds. Nakawala. Ayun ang isda oh. Krapi. Sunfish. Told you may fish. Yan oh. Pero mahirap dito mahuli, boss eh. Laing damo. Kasama, krapi. Ay. Oh, uy, sandali.
Dali lang. Huwag ka maigulo, huwag ka magulo. Dapat dito pahabol, Daddy. Maraming maliit. Parang yung kahapon ay maliit. Oh. Daddy's gonna let you go. Yan. Bye. Yan. Naka-sunfish siya. Tusok pa ako ng ano. Natusok ako. Sunfish na naman. Mabilis. Maliliit lang pero ang dami. Ang dami ah. Malaglag ka dyan. God, mga kabosing. Pati dun sa pababa. Astonishing view in here. Look at, we're surrounded with water here. My goodness, how beautiful. Dito canal. Look at this. It's the same river where we went yesterday. Na mahaba ang dock nila para sa fishing. It's the same lake. It's the same big water. Plenty of water. Plenty of water right there. Oh my God, it's so worth the long drive. It's so beautiful here. Kaya lang we're not staying here. Wala kaming campsite. Wala na kaming makuha. Ayaw nilang mag-tenting dito. Kailangan may RV ka o may cottage ka dito. It's so beautiful. Oh my God, look at that. Look at that. Ganda oh. Doon tayo galing sa kabila doon. Yep, that's a long river. Kanal ang tawag nila. Rideau Canal from the Ottawa, from the Parliament all the way down here. We're not too far away from Ottawa, but siguro dito an hour and a half or two. Very nice. Look at that. Ito ang mga view na aking pinagpapakamatayan. I love this kind of view. Look at this. So nice. Papahinga daw muna si Mami Bossing. Napagod. Masyado pang maaga. Ngayon ay alas 3 pa lang ng 3:25 pa lang ng hapon. Trik na trik ang araw. Mamaya na kami mabiyahe uli. Hanap kami ng grocery supermarket. Magpo-food shopping muna kami. Turn right onto Leeds and Grenville 2, County Road 2. Wow, ganda. Saan tayo nag-cruise eh? Take
the next right at Clarissa Metro. Street. Then your destination will be on the left. Doon na lang metro. Dito na kami mga boss. Sa metro. Ito mga bossing, dito kami sa on route na naman. Morrisburg, malapit na ito sa Montreal ano. Dito kami ni Mami Bossing matutulog. What's up mga kabossing? Sa on route nakaupo, nagkakape. Ang Tsaa. oras, nagtsatsa. Gabi na. Ang oras ay alas 7:30 na ngayon. So, kagaya ng sabi ko kanina, dito kami matutulog. Nandun yung kotse namin, ayun no. Day 2. Ayan. Day 2. Day 2. 2 nights na. Pangalawang gabi na namin to sa on road. Yeah, marami na kami ng bayang na daanan. Napanee, Brockville. Now we're at Morrisburg. I mean, we went in town of each. Ilang oras na tayo nabiyahe? Tapos na, Pumula kanina umaga, no? yeah, Hanggang ngayong alas 7. marami na kaming napuntahang Marami na pishingan. naming napuntahan. Pishingan. So hindi pa yan Ang gaganda ng matatapos. mga resort doon sa Kingston. Marami pa tayong pupuntahan mga kabossing kasi pupunta pa tayong Montreal. Ano? Kaso COVID eh. Marami sa kanila hindi nag-ano. Kailangan may RV kayo. Hindi nag-accept ng tent Mahirap camping. mag-book kasi wala. Ang aming bakasyon ay muntik nang hindi matuloy kaya hindi kami nakapag-book ng ano ng camping site. So strike anywhere kami ngayon. Walang destinasyon. Bukas flea market. Bukas flea market. Kita tayo sa Montreal. Hindi Saint Montreal, Eustace. Saint Eustace. Saint Eustace, the huge open outdoor flea market in Saint Montreal. Eustace. Saint Eustace. Oh, Saint Eustace. Saint Montreal, Eustace. Montreal. Saint Eustace. Oh, okay. It's like close. I think it's Laval more than Montreal. Labal na nga tayo. Yeah, I think so.